Isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Narito na naman tayo muli upang talakayin ang inyong ika-anim na aralin sa unang markahan. At ang ating ang tatalakayin ay ang alamat ni Tungkong Langit. Halina't ating pakinggan ang alamat na ito. Hindi makapaniwala ang mga tao noon na wala naman talagang langit at lupa. Ako si Alonsina at ang asawa kong si Tungkong Langit ang pinagmulan ng lahat ng bagay. Kaming dalawa lamang ang pinag-ugatan ng buhay mula sa kaibuturan ng kawalan. Itinakda ng aming kasaysayan ang paglitaw ng daigdig ng mga tao. Nabighani si Tungkong Langit nang una niya akong makita. Katunayan, niligawan niya ako ng napakatagal. Sintagal ng pagkakabuong tila walang katapusang kalawakan na iyong tinitingala tuwing gabi. At paano hindi mapapaibig si Tungkong Langit sa akin? Mahaba't malasutla ang buhok kong itim. Malantik ang aking balakang at balingkinitan ang mahalimuyak na katawan. Higit sa lahat, matalas ang aking isip na tumutugma lamang sa gaya ng isip ni Tungkong Langit. Kaya sinikap ng aking matipunot makapangyarihang kabiyak na dalhin na ko doon sa puok na walang humpay ang pag-agos ng dalisay maligamgam na tubigan. Malimit kong marinig ang suloy-suloy ng tubig na siya ko namang sinasabayan sa paghimik ng marikit na awit. Napagtigalgal si Tungkong Langit tuwing maririnig ang aking tingin. Alonsina, anya, ikaw ang iibigin ko saan man ako sumapit. Pinaniwalaan ko ang kanyang sinambit. At ang malamig na simoy sa paligid ang lalo yatang nagpapainit ng aming dibdib kapag kami nagniniig. Napakasipag ng aking kabiyak, umaapaw ang pag-ibig niya at iyon ang aking nadama nang sikapin niyang itakda ang kaayusan sa daloy ng mga bagay at buhay sa buong kalawakan. Iniatang niya sa kanyang balikat ang karaniwang daloy ng hangin, apoy, lupa at tubig. Samantalay, malimit akong maiwan sa aming tahanan na siya ko namang kinayamutan. Bagamat inaaliw ko ang sarili sa paghabi ng mga karunungang ipamamana sa aming magiging anak, hindi mawala sa aking kalooban ang pagkainip. Wari ko'y napakahaba ng buong maghapon. Kung naroon lamang ako't namimintana sa napakalaki naming bahay. Madalas akong gumawi sa aming pasigan at manalamin sa malinaw na tubig habang sinusuklay ang mababangong buhok. Ngunit tuwing tititig ako sa tubig, ang nakikita ko'y hindi ang sarili, kundi ang minamahal na si Tungkong Langit. Sabihin nang natutunan ko yung paano mabagabag. Ibig kong tulungan ang aking kabiyak sa kanyang mabibigat na gawain. Halimbawa, kung paano itatakda ang hihipang hangin o kung paano mapapasiklab ang apoy sa napakabilis na paraan o kung paano gagawing malusog ang mga lupain upang mapasubling ng mabilis ang mga pananim. Ngunit, anuman ang aking naisin ay hindi ko maisakatuparan. Tumatanggi ang aking mahal. Dito ka na lamang sa ating tahanan, Alonsina. Di ko nais na makita kang nagpapakapagod. Tuwing naririnig ko ang gayong payo ni Tungkong Langit, hindi ko mapigil ang maghinanakit. Kapares ko rin naman siyang batahala.
Bathala na may angkin ding kapangyarihan at dunong. Tila nagtutukop siya sa mga tainga upang hindi marinig ang aking pagpupumilit. Nagdulot iyon ng aming pagtatalo. Ibig kong maging makbuluhan ng pag-iral at ang pag-iral na iyon ang sinasagkaan ng aking pagmamahal. Araw-araw lalong nagiging abala si Tungkong Langit sa kanyang paggawa ng kung ano-anong bagay. Makikita ko na lamang siya'y umaalis sa aming tahanan nang napakaaga, punot ang noo at tila laging malayo ang iniisip. Aaluin ko siya at pipisilin naman niya ang aking mga palad. Mahal kong Alonsina, kapag natapos ko na ang lahat, ay wala ka nang hahanapin pa. At malimit nagbalbalik lamang siya kapag malalim na ang gabi. Sa mga sandaling yaon, hindi ko mapigil ang aking mga luha na pumatak. Napakagat labi na lamang ako habang may pumipitlag sa aking kalooban. Dumating ang yugtong nagpaalam ang aking kabiyak. Alonsina, may mahalaga akong gagawin. Kailangang matapos. Ani Tungkong Langit, huwag mo na akong hintayin ngayong gabi't maaga kang matulog. Magpahinga ka, magbalik din ako agad. May bahid na pagmamadali ang tinig ng aking minamahal. Hinggit sa kaniya, nagsisimula ng mamuo sa aking kalooban ang matinding paninibugho sa kanyang ginagawa. Umalis nga si Tungkong Langit at nagtungo kung saan, subalit pinatiktikan ko siya sa isang darayay upang mabatid ang kanyang paroroonan. Ibig ko siyang sundan. Natunugan ni Tungkong Langit ang aking ginawa. Nagalit siya sa darayay at ang dararay ay sinumpa niyang paulit-ulit na iihip sa dalampasigan upang ipagunita ang pagsunod-sunod niya sa nasabing bathala. Samantala, nagdulot din niya o ng mainit naming pagtatalo sa panig naming dalawa. Ano ba naman ang dapat mong ipinabugho, Alonsina? Asik ni Tungkong Langit sa akin. Ang ginagawa ko ay para mapabuti ang daloy ng aking mga nilikha sa daigdig ng mga tao. Napuot ang aking kabiyak sa akin. Nakita ko sa kanyang mga mata ang paglalagablab. Umabas sa kanyang bibig ang usok ng pagkapuot. Dahil sa nangyari, inagaw niya sa akin ang kapangyarihan ko. Ipinagtabuyan niya ako palabas sa aming tahanan. Oo, nilisan ko ang aming bahay nang walang taglay na anumang mahalagang bagay. Nang lumabas ako sa pintuan, hindi na muli akong lumingon nang hindi ko makita ang bathalang inibog ko nung una pa man. Hubad ako nang una niyang makita. Hubad din ako nang kami maghiwalay. Alam kong nagkamali nang pa siya si Tungkong Langit na hiwalayan ako. Mula noon, nabalitaan ko na lamang na pinananabikan niya ang paghihintay ko sa kanya kahit sa gitna ng magdamag. Hinahanap niya ang aking maiinit na halik at yakap. Pinapangarap niyang muling marinig ang aking matarling na tinig. Inaasam-asam niya na muli akong magbabalik sa kanyang piling sa paniniwalang ibig kong makamit muli ang kapangyarihang inagaw niya sa akin. Ngunit hindi. Hindi ko kailangan ng aking kapangyarihan. Kung ang kapangyarihan ay hindi mo rin naman magagamit, hindi ko kailangan ng kapangyarihan kung magiging katumbas iyon ang pagkabilanggo sa loob ng bahay at paglimot sa sariling pag-iral. Ipinaabot sa akin ng dayaran ang naganap sa dati naming tahanan ni Tungkong Langit. Sinlamig ng bato ang buong paligid. Pumusyaw ang dating matitingkad na palamutis sa aming bahay. Lumungkot ng lumungkot si Tungkong Langit at laging mainit ang ulo. Mabuti naman, sabi ko sa dayaray. Ngayon, matututo rin si Tungkong Langit na magpahalaga sa kahit na mamunting bagay. Umalingaw nga ang tinig ni Tungkong Langit
at inaamo ako dito sa aking bagong pinaghihimpilan upang ako'y magbalik sa kanya. Ayoko nang magbalik pa sa kanya. Kahit malawak ang puwang sa aming pagitan, nadarama ko ang kanyang paghikbi. Oo, nadarama ko ang kanyang pighati. Lumipas ang panahon at patuloy niya akong hinanap, ngunit nanatili siyang bigo. Ang kanyang pagkabiko na mapanumbalik ang aking pagmamahal ay higit niyang dinamdam. Nagdulit din yaon sa kanya upang lalong maging malikhain sa paghahanap. Akala niya ay maaakit ako sa kanyang gawi. Habang nakasakay sa ulap, naisip niyang lumikha ng malawak na karagatan upang maging salamin ko. Hindi ba anya mahilig sa alinsinas na manalamin sa gilid ng aming sapa? Nababaliw si Tungkong Langit. Hindi gayong kababaw ang aking katauhang mabilis maakit sa karagatan. Pumaloob din si Tungkong Langit sa daigdig na nilikha niya, nalaan lamang sa mga tao. Naghasik siya ng mga buto at nagpasupling ng napakaraming halaman, damo, palumpong, baging at punong kahoy. Marahil maiibigan ito ni Alinsina, ang tila narinig kong sinabi niya. Gayunman, muli siyang nabigo dahil hindi ako nagbalik sa kanyang piling. Humanap pa ng paraan ang dati kong kabiyak upang paamuin ako. Halimbawa, kinuha niya sa dati naming silid ang mga nilikha kong alahas. Ipinukul niya lahat ang mga alahas sa kalawakan upang masilayan ko. Naging buwan ang dati kong gininto ang suklay. Naghunos na ng mga bituin ang mga hiyas ko't mutya. At naging araw ang ginawa kong pamutong sa ulo. Kahit ano pa ang gawin ni Tungkong Langit, hindi na muli akong nagbalik sa kanyang piling. Na maghiti siya at nadama niya kung paanong mamuhay ng mag-isa, gaya lamang ng naganap sa akin dati doon sa aming tirahan. Lumuha ng lumuha si Tungkong Langit at ang kanyang pagluha ay nagdulot sa unang pagkakataon ng pag-ulan. Kapag siya'y humahagulgol, nagbubunga yaon ng malalakas na pagkulog at pagkidlat. May panahong tumitindi ang kanyang pigati, kaya huwag kayong magtaka kung bakit umuulan. Ang mga luha ni Tungkong Langit ang huhugas sa akin at sa aking kumakawag na supling. Ang alamat ni Tungkong Langit. Inihanda ni Binibining Marjeline O. Herardo. Naway may natutunan kayo.